Natutuwa ako pag may nalalaman ako may mga ride for a cause. Bakit? Kasi pag ride for a cause, bibigay tayo. Kahit kunti sa kunting halaga, nakatulong tayo. Isipin mo kung kada isa sa atin magbigay ng kahit kunti. Pag inipon natin yan, malaki na yan. And lagi niyong isipin na pag nagbigay kayo, lagi kong iniisip na pag nagbigay ako, kung ilan ang binigay ko, doble o tripling dadating yan. Isang magandang umaga po sa inyong lahat! And ayan, nandito ko tayo nagkatipon-tipon para sa isang ride for a cause. Sa masigabong palakpakan naman sa magsigawan! Wow! Pampaalis ng kaba. Ayan, so bago tayo magsimula, nais ko pong magpakilala sa mga hindi po nakakilala sa akin. My name is Rrgr. Ako po si Daddy Jake TV, ang Daddy ng Bayan. So ngayon, sama-sama tayo ngayon dito sa isang ride for a cause. Bago tayo magsimula ng ating program, of course, welcome to the Rrgr Group of Riders TIGAON Chapter and cooperations with the United Bicolanos Riders Alliance, Rrgr Group of Riders Philippines Incorporated, sa pakikipagtulongan ng United Riders Association, One Rider Movement at Philippine National Police Group. Tayo po ay nandito para sa isang ride for a cause, para makatulong sa medical needs ng ating beneficiary. Of course, alam po namin na maging tayo man ay dumaranas sa ngayon ng pagsubok sa gitna ng pandemic na ito, ngunit alang-alang sa isang taong nangangailangan ng tulong. Sa panahong ito ay muli po tayong nagsama-sama ngayong araw sa Ride for a Cause. Ano mang kaliit ang makayanan nating maibigay, ay malaking tulong po ito kapag ito ay pinagsama-sama para matutulungan ang buhay ng ating beneficiary. Ang ating beneficiary ngayong araw ay all the way from Zone 6, Gilid, Huyun-Huyun, TIGAON, Camarines Sur. At siya po ay si Ma'am Mercy de la Vega Villarreal. She is 65 years old. Ang health status ni Madam ay stroke, diabetic, and high blood. Ngayon po ay nandito tayo sa Huyun-Huyun High School, Huyun-Huyun, TIGAON, Camarines Sur. So alam ko malayo ang pinanggalingan ng iba. I-check lang po muna natin kung nandito po ang lahat. Magpalakpak at magsigawan. Once patawag po natin lahat ng mga participants, the Rrgr Group Riders TIGAON Chapter. Ayan. Rrgr Pasakaw Chapter. Rrgr Tabako. Rrgr Tiwi. Rrgr Malinaw. Rrgr Malilipot. United Rinconada Riders Group. Nandito ba? United Rinconada Riders Group Buhi. Alright. One Rider Team Rinconada. Are you here, guys? United Rizalinos Riders Alliance. Alright. We have Rrgr San Jose. Okay. What about Rrgr Lagunoy? What about Media CIS Camarines Sur? We have Riders United Aegis. Clarice Agravante, solo rider ito na babae. Nandyan siya. Ayan si Madam. Ay, good morning po. And of course, the Team Mapagmahal. Nandito ba yung mga mapagmahal? Ayan, may minahal. Predator Volunteer Riders Club. Nandiyan ba ang DRC? Dalupaon Riders Club? Ayan, magsigaw po ang Rrgr Sangay Chapter. Alright, buhay na buhay. What about the Moto Drumming Riders Club, Naga City, Maine? Wala pa. Alright. Aha. What about the Moto Drumming Riders Club from Milaor? Wala pa. Okay, the Lady Drumming, Naga City. Wala din. Solid Riders Club, PHIL.INC Chapter. Wala ba? Okay. What about CBRC Team Albay? Okay. CBRC Team Ocampo. Team Tinambak. Team Eriga. Team Naga City. Team Partido. CBRC Team Libanan.
CBRC Camarinesor. Mag-ingay ang One Rider Team Albay! Alright! Ang daming ingay! Uwas nun, Riders Club! Nandiyan ba? Aha! What about si Papa Adan? Retro Classic. Nandiyan ba siya? The Roadrunner Group of Riders. What is this? Huban chapter. Huban chapter. Gandara Maricor Solo Rider. Wala si Madam. Aha. What about the RRGR Milaor chapter? The RRGR San Fernando chapter. Okay, salamat. Ismas Riders Club Partido chapter. Oho. RRGR Ocampo chapter. Ay, nandun sila sa dulo. Ayan. Siyempre, kailangan natin maghanap kung nasaan ang malilim, no? And of course, we have Moto Jogging Riders Club, Libmanan. Wala pa? Health Worker Riders Club, Philippines. Solar, what? Wally Solo Rider. Motoboy. Honda Click Game Changer, Philippines, Bicol, Camarinesor. Wala. Aha. Nakapag-check tayo, no? Kita natin kung sino yung mga nandito. Family Riders Group, Philippines, Bakakay Chapter. R150 United Oragon Riders Club, are you here guys? Albay Chapter District 1. Nasaan ang mga estudyanteng Lakwatsera? Wala. Dalupang Riders Club, DRCC Poco Chapter, nandyan ba sila? Sagip Rider Club, Malilipot Chapter. RRGR Minalabak Chapter. Peace Riders Club, Philippines, Balatan. Bicol Chapter, Team Mandaragat. And also the Peace Riders Club, Philippines, Bicolanja Chapter, Team Labuyo. Ay, grabe to. RRGR Baaw Chapter. One Rider Team from Bulak. Wow. PLRI Bicol Region Bulak Chapter. Art Solo Rider. What is this? Mixed Rider Club, Gainsa. Nandiyan ba sila? One Rider Nagenyo. Freedom Mixed Riders Club, Gubat Chapter. And you have also Freedom Mixed Riders Club, Sorsogon Chapter. Freedom Mixed Riders Club, Albay Chapter. Freedom Mixed Riders Club, 3rd District Albay Chapter. Freedom Mixed Riders Club, Castilla Chapter. Nandiyan ba sila? Walang nag-iingay Pop Cesar, Solo Rider, are you there? Alright. Rowito Moto, Solo Rider. Tama ba? Rito Moto, Solo Rider. Tropa Moto Club, Pilipinas, Bicol, Mother Chapter. Abel Luzon, Solo Rider from Iriga City. Proud Rossi Riders Club, Philippines, Camarinesor, Goa Chapter. Nandiyan ba sila? What about the Romero Couples Riders? Ayan, Set the Table Riders Club, nandito sila. Nandiyan niya ba? Ayan, Agent Bobby Team. Liquid Riders Squad, Team Bulabog, Kalabay Chapter. Alright, buhay na buhay. Pops Eddie, Tebi Vlog, nandyan ba siya? What about si Pops Earl, Moto Vlog? Donski Vlog! O Pequeno Man, Daddy Jake TV nandito, pati ang Amigos Mindset. And of course, Bicol Moto Vlogs, Bones Devi Vlogs, si Shai, Solo Lady Rider, Tropang Motorista Club Philippines, Tabaco Chapter, ayan, TBS, TP, ano ba to? FBS, TCPI, and Rinconada Camarinesor Chapter, Sigma Pilipinas Riders, Coalition Camarinesor Sector, Sigma Pilipinas Riders Coalition Albay Sector, Camarinesor Isarog Riders Club, Best Moto Club, Jess Tadoran, Solo Rider, are you there? One Rider Team Albay, and of course the Team PNP, nandyan sila. Ciudad Verde Riders Club, Philippines!
Donna, solo rider from Rrgr City. Mediomatic Philippines Elite Group Camarines Chapter. Ayan, nandyan sila. The Raymond Riders Club, Team Novita Milaor Chapter. Ayan, nandyan sila. The Raymond Riders Club, Team Sishuka Milaor Chapter. Dalawa pa na to. The Raymond Riders Club, Team Novita Naga City Chapter. Maine. Roadmate Riders Club, Team Camarines Nandyan ba? CCRC Camarines Marami pala to eh. Juan Riders Club Naga City Chapter. Solid Riders Club Mother Chapter Main Camarines Solid Riders Club Minalabak Chapter and Solid Riders Club Naga City Chapter. So ayan, nandito po ba lahat? Nandito, may kausap pa ba ako? Nandito ba lahat? Mayroon bang hindi napawag? Wala naman. Alright, kung wala naman, pakiusap ko lang ito, panatilihin po natin, pa rin po natin ang social distancing. And of course, isuot po natin ang ating mga face mask and ang ating mga face shield. Gumamit pa rin ho tayo ng ating alcohol at sanitizer para pa rin ho sa pag-observe ng ating health protocol. Okay. Hali po ni sa kanta, ang kanta ko hali po sa Third Eye Blind, requested by Bonnie. Wish you would step back from that ledge, my friend. You could cut ties before the light, the news would never end. And if you do not want to see me again, I would understand. I would understand. The anger boy, a bit so insane. I sing over a secret thing. You know you don't belong. You're the first to fight, you wait too long. You're a flash of light on a burial's round. I know something's wrong. Everyone I know has got a reason to say, put the past away. I wish you would step back from that ledge, my friend. You could cut ties before the light, the tears will never end. And if you do not want to see me again, I would understand. I would understand. Alright, so thank you so much sa napakagandang boses galing kay Pops Nelson Astorga. And bago tayo magpatuloy, wala bang palakpakan uli dyan para kay Sir Nelson? Ayun! So for now, pabalik po tayo sa ating program. At this juncture, of course, pakinggan ho natin ang isang inspiring message from Team Philippine National Police, of course, galing kay Police Lieutenant Colonel Ryan C. Atanasio, UBRA Advisor, Lunad Chairman. Ayan, palakpakan! Una sa lahat, gusto kong batiin lahat ng Riders Club na galing sa iba-iba pang panig ng Bicol na nandito ngayon. Magandang umaga sa inyong lahat. Actually, hindi sana na-inform lang ako about dito sa Ride for Akos natin ngayong umaga, last day. So hindi ko alam to, but then nung na-inform ako na dito sa TIGAON, actually malapit tong TIGAON, Municipality of TIGAON sa akin. Kasi way back 2015, nag-chipopolis ako dito sa TIGAON. In fact, itong eskwelahan na to, almost pabalik-balik ako dito for school visitation and then kausap sa mga estudyante. So, familiar ako dito sa TIGAON. Almost 2 years as chipopolis ako ng TIGAON noong 2015. So, maganda dito sa TIGAON, napakabait. Anyway, gusto kong magpasalamat. Nakikita natin hanggang sa ngayon, hindi pa rin nagbabago ang mga ka-riders natin. Aktibo pa rin sa mga ganitong mga activity. Suportahan natin halos lahat ng activity, kung ano man ang Riders Club, may pagganito, suportahan po natin. Napakahalaga ang actually sabi ko nga lagi, ang mga ganitong activity, ito ang nagbibigay kahulugan, nagbibigay kulay sa pagiging riders natin. Walang silbi, nonsense ang rides natin.
punta tayo sa isang lugar, punta kung saan-saan, and then babalik, uuwi, matutulog. Ito, samantalang pag ganito, nagiging meaningful ang pagiging riders natin. Nag-enjoy na tayo, nakakatulong pa tayo. Ako nga, kahit pag mga ganito, natutuwa ako pag may nalalaman ako may mga ride for a cause. Bakit? Kasi pag ride for a cause, bibigay tayo. Kahit kunti sa kunting halaga, nakatulong tayo. Isipin mo kung kada isa sa atin magbigay ng kahit kunti. Pag inipon natin yan, malaki na yan. And lagi niyong isipin na pag nagbigay kayo, lagi kong iniisip na pag nagbigay ako, kung ilan ang binigay ko, doble o tripling dadating yan. Kaya pag nagbigay kayo ng 5, babalik yan sa inyo 15. Kaya bumigay kayo ng 5,000, babalik yan 15,000. Diba? Ganun yun. Kaya huwag kayong bibigay ng maliit kasi pag nagbigay kayo ng maliit, babalik yan sa inyo, maliit din lang. Diba? Nadadubli yan, nadadubli o triple daw yan. Kaya anuhin nyo, samantalahin nyo. Pag may mga ganitong pagkakataon, sinasamantala ko talaga to. Kasi sabi nga sa Biblia, di ba? Ang pag namatay tayo, yung kasalanan natin at saka yung kabutihang nagawa natin, tinitimbang yan. Kaya kung gumagawa tayo ng kasalanan, siguraduhin natin gumagawa din tayo ng kabutihan. Kaya ako, pag ganito nakatulong kayo, madadagdagan ng kunting bigat ang nagawa kong kabutihan. Kaya kahit gumawa naman ako ng kunting kasalanan mamaya, di ba? Tapos bibigyan naman sa joke lang yun. Pero totoo yun, tinitimbang yan. Kaya gumawa tayo, walang taong hindi makasalanan. Kaya, kumbaga sa lahat tayo nagkakasala, i-balance lang natin. Siguraduhin natin mas marami ang nagawa nating kabutihan. Para na sa gayon, pag namatay tayo, pag tinimbang ni San Pedro sa taas, yung timbangan, mas mabigat yung nagawa nating kabutihan. Ligtas tayo, doon tayo sa langit. Di ba? So, huwag kayong mahiya. Then, mamaya, may umiikot siguro, and then meron tayong donation box dito. Magbigay po tayo, kahit kunting halaga, basta bukal sa loob ninyo. Huwag magbibigay ng, paglabas niyo na, masama yung loob nyo, o baka ang iba dyan, pakabigay, tulala sa gilid. Isip ng isip nung naibigay niya. Huwag. Isipin natin, yun nga, lagi nyo isipin na ito, babalik yan sa inyo ng doble. And, mapapaputi pa, magandang, may tutulong. So, yun, once again, gusto kong magpasalamat in behalf ng Philippine National Police. Ako po sa Team PNP, although ang team ko is iilan lang kami, pero later on, dadami rin kami. Inaano ko na, nag-ano na ako. In fact, nagpagawa na rin ako ng sticker para nang sa gayon, pag mapunta kayo sa akin, bibigyan ko rin kayo ng sticker para makilala nyo rin. Actually, kaya nakaganito ako, may practice pa kami sa Kuri, motocross. Pero nung makita ko to, babalance ko na. Saturday motocross, pag Sunday rides tayo, di ba? Actually, dati rin ako nagra-rides. Doon sa mga hindi pa nakakaalam, way back 2008 to 2009. Almost Saturday and Sunday, lagi kami nagra-rides. May long rides, may short rides, may once a week, may once a month na long rides. So napakasaya nung panahon. Kaya lang, nung panahon, wala pa yung ganitong ride for a cause. Pupunta kami sa isang lugar, pupunta kami ng Samar, ng Baguio, pagdating doon, iinom. Tapos, doon sa may mga ilaw-ilaw, tapos gagawa ng kasalanan, uuwi. Naggastos ka na, nagkasala ka pa. Samantalang dito, nag-enjoy ka na, nakatulong ka na, nag-enjoy, di ba? Ibang-iba noon kaysa ngayon. So, ini-encourage ko, basta yun lang, ang lagi ko lang advice kasi minsan, may mga na-encounter ako na mga riders, medyo sumasama ang loob natin pag medyo may mga riders na napapahamak, nadidisgrasya, ang iba na-involve sa mga illegal activities, kahit nasabihin na natin, di ko kayo kada isa sa inyo kilala personally, but then pag nababalitaan natin na isang riders na involved sa droga, na involved sa kalukuhan, o kaya namatay sa disgrasya dahil lasing, nakakalungkot. Kaya ini-advise ko na masarap mag-rides pero laging isipin ang kaligtasan natin. Laging isipin natin na pagkatapos ng rides, may naghihintay sa atin ng mga jowa, asawa sa tahanan natin. Di ba? Huwag kalilimutan yan. So once again, hindi na ako para makabigay na kayo. Marami pang iikotin ditong mga riders. Makabigay na kayo sa natin, sa beneficiary natin for this morning. Once again, good morning and mabuhay po tayong lahat. And ingat po mamaya sa pag-uwi natin sa kanya-kanyang lugar po natin. Thank you. Alright, so once again, thank you so much, Police Lieutenant Colonel Ryan Atanasio. Nakaganda ng message na binigay sa atin. Guys, please take yung mga advices na binitawan niya kanina. And also, of course, ang nagustuhan ko doon, yung sinabi niya na talagang yung ngayong mga riders,
may purpose na yung mga riders, unlike yung mga riders noon. Tulad ng na-mention ni Sir kanina, na aakyat ng Baguio, pupunta doon sa yung mga ilaw-ilaw. Lahat ng mga naikwento ni Sir na alam natin na talaga namang kwento lang, huwag na natin siyang ilagay sa ating ulo. Of course, ang pulutin natin yung mga advices na napakaganda talaga, especially yung pag nagbigay ka ng konti, babalik yan konti. Pero pag nagbigay ka ng marami, babalik yan ng marami. Sabi nga, siksik, liglig, at umaapaw. So, ayan. So, maraming salamat at ang daming mga mapupulot na aral sa message na binigay sa atin ni Police Lieutenant Colonel Ryan Atanasio. Once again, thank you very much, sir. Thank you very much. Na-educate kami doon. And sa pagpapatuloy ng ating program, dumako tayo sa distributions of certificates of appreciation sa lahat ng mga club participants. And of course, tawagin po natin yung ating mga officers para mag-assist po sa atin dito sa distributions ng certificate. And bago natin i-distribute ang certificate, basahin lang po natin ang isahan yung citation. Rrgr Group of Riders Philippines, TIGAON Chapter, Ride for a Cause 2021 in cooperation with the United Bicolano Riders Alliance, One Rider Movement, United Riders Association, Team PNP at ISIP Pilipinas, Certificate of Participation is hereby given to the participants for giving their utmost support and for sharing their precious time during the Ride for a Cause for Mercy B. Villarreal, the beneficiary, held on 29th day of August 2021 at Barangay Ngayon, TIGAON, Camarines Sur. Given this 29th day of August 2021 at Barangay Ngayon, TIGAON, Camarines Sur, signed Jake N. Valdez, Rrgr TIGAON Chapter, Grims Lee, Rrgr Philippines Incorporated Chairman, Camarines Sur, General Ikawat, this ORA Admin, what is this? One Rider Coordinator, Romnick Lelis, UBRA Admin, Rrgr Advisor, Alsor, Bonifacio Alfred B. Villarreal, Rrgr TIGAON Chapter Advisor. We have Jerson Mias, ORA Admin, FMRC Vice Chairman, also signed by the Barangay Captain of Barangay Ngayon, Raul Brita. This certificate of participation is hereby given to Camarines Sur Isarog Riders Club. Of participation is hereby given to Team PNP, Philippine National Police. Pwede rin po nating suportahan ang Amigos Mindset. Kung gusto niyo pong good vibes lagi, panoorin po natin. We can subscribe, we can support the Amigos Mindset. Punta lang po tayo sa YouTube, hanapin po natin ang Amigos Mindset. Good vibes na good vibes. Boss Ka-Reppa, kilala po natin yan. Suportado nating lahat. And of course, Philippine Cares. Sino ba naman ang hindi nakakakilala kay Philippine Cares? Ayan. So guys, suportahan mo natin ang local, suportahan mo natin ang mga Bicolanong vloggers para ho sa ating lahat. And of course, sa lahat ng mga riders na talaga namang you are doing this for good. Ayan, ride for a cause. Ayan, saludo ako sa inyong lahat. Ayan. Thank you guys. So tuloy tayo sa distributions of Certificate of Participation. Tawagin ho natin ang FMRC Albay Chapter. Albay Chapter. Donald Solo Rider. Also United Rizaleños Riders Alliance. Rrgr Milaor. Vlog. Nandito kami sa TIGAON. Yeah. Shout out sa table, Arsa Naga, Bicolandia. Marinaga sa Indo. Salamat. Shout out sa mga taga-Buhi. Rock and roll. Dito kami sa TIGAON. Oh yeah. So ayan, once again guys, this is Daddy Jake TV and Daddy ng Bayan. Napanood po natin ang Ride for a Cause ng, of course, ng Rrgr TIGAON Chapter. Muli, Daddy Jake TV,
lagi niyong abangan para good vibes tayong lahat. Magsama-sama tayong muli. Maraming salamat and of course, ride safe. Thank you and bye.